Welcome to Tayug, Pangasinan. Welcome to Filipino TV. Tingnan nyo naman po. Ay, stunning talaga. Kompleto po dito. Ang ganda. Ewan ko saan ako mag-stop. Pero syempre para tayo nasa Hong Kong Disneyland. Ang ganda. Yung Christmas pa to ito eh. Pero diretso na po ito. May Santa Claus. Talagang ginawan ng maganda ito. Ang ganda. Ngayon po ay JS Pram. Miss nyo na po ba ang JS Pram, mga kababayan ko? Welcome to Tayug, Pangasinan, Philippines. Happy Valentine's Day to all. Today is February 14. Happy Valentine's Day. We are blessed to celebrate the Valentine's, and God is the greatest gift from God. Awat loobin ng Diyos na makarating pa po tayo sa ibang lugar ng, syempre, mauna muna po ang aming lugar sa Pangasinan, kung saan na nakakasakop po tayo. Na-excite po ako dahil na-miss ko po yung kabataan natin. Siyempre, yan alam niyo po ba ito na karakter? Para tayo nasa ibang bansa. Pero ngayon, naka-close po yung kanilang fountain dahil may event po sila. Sabi ko na nga, diretso po ang ating Christmas dito hanggang February. Kung kailan po matatapos to, kung dire-diretso, maganda rin. Yung kanina na finiture natin, made of bakal po yun. Tingnan nyo po. Alam nyo po, nagawang Pilipino po ito. At ang nag-design ay Pilipino din. Ang mga engineering sa munisipyo. Ang ganda. Ang ganda. Tayug, Pangasinan. I will give the description below, mga kababayan ko. Yan, open po ito. Wala pong bayad po dito. At kung natatandaan nyo po, mga kababayan ko, umuso po yung ganitong halaman. Ito po ay tunay na halaman. Yan po. Ito po ay tinatawag na Indian tree. Yan, sanga-sanga po kasi ang Indian tree. Ang Indian tree po kasi ito, sanga-sanga. Yan. Tunay po ito na halaman. Yan, tunay po ito na halaman. Hanggang ngayon, umuso po kasi ito dahil sinasabi nila na anti-mosquito po ito. Pero pwede po natin i-ship to na parang Christmas tree. At maayos po ang lugar na to dahil strictly po na hindi pwede magtapon ng basura. At ang kanilang munisipyo ay hindi po natin napuntahan, pero ito po yung kanilang town plaza. Ang ganda. Talagang nakakaganda ang ating paligid, ang mga lightings. Yan. I'm so amazed of this artwork. Talagang pinlano, mabuti pati mga halaman. Yan. Yan. Ganda. Talagang pinonduhan, pinlano. Yan po. Oh, tunay yan. Tapos talagang wala kang makikitang basura. Maayos po ang mga ano po dito. Yan, meron po silang program ngayon dahil sa JS Pram. Na-miss yun na po ba ang JS Pram? Mga kababayan ko, maraming salamat po sa suporta na ibinibigay nyo po sa ating channel.
ang Filipino TV, Filipino Life Stories. Hello! Shout out! Tayog Municipal Government. Yan, love. Talagang pinlano po, talagang ganda. Yung mga tayog, hello po mga tayog Pangasinan. Ang ganda po ng inyong lugar, ang ating lugar dito sa Pilipinas. Pero may insect. Kanina ang daming insect kasi nag-change yung weather na. Wow, ganda. May insects. Yan. Na-preserve naman yung mga halaman po naman natin dito. Hindi naman po lahat sinira. Yan, no? Together we serve. Yung fountain. Yan, lahat po yan. Yung mga gumawa po yan, mga upuan. Itong mga upuan na to ay syempre sa semento po yan. O, sino po kaya itong cartoon character na to? Cinderella? Yan. Picnic ground po ito. Ang ganda, oh. Mga kababayan ko, supportahan po natin ang ating co-content creator. Shout out to all. Maraming salamat po. God will na makapunta po sa inyong lugar. Mag-comment lamang po kayo, mag-suggest lamang po kayo kung anong gusto nyo po na ibahagi po natin sa kaya po na maaabot po natin. At itong last Christmas kasi syempre may trabaho po tayo kaya hindi po kami nakapunta ako sa iba-ibang lugar ng Pangasinan. Muna tayo sa Luzon at kung ano po yung schedule po natin. May mga insects po kasi. Kung ano po yung gusto nyo pong i-content natin, ibahagi po natin sa ating channel, ay maganda po. At sa Filipino Life Stories, maraming salamat po. Awat loobin ng Diyos na maumpisan na po natin ang bawat buhay ng ating mga kababayan bilang Pilipino. At sa Filipino TV, kung ano pong kaya po nating abutin, ay siya nating aabutin sa awat loobin ng Diyos. Maraming salamat po mga kababayan ko sa lahat. God bless to all. Peace on earth. At syempre, maging masaya lamang po tayo sa ating buhay sa araw-araw. Tingnan nyo naman po kahit anong hirap po na ating buhay at ang nakakapagpasaya po sa atin ay syempre ito at ang ating lokal na gobyerno ay ito po. Para sa hindi ko pa po syempre ma-rate dahil hindi po natin napuntahan lahat. Pero ito, masasabi ko po ito na napakaganda po ng kanilang ginawa dito sa Tayug, Pangasinan. Salamat po ng marami. God bless to all. Thank you very much mga kababayan ko.